Hello, today's DIY is about changing brake pads of a Mitsubishi G4. First, tanggalin natin yung dalawang screws using a 14mm wrench. So here, I use a socket wrench. And dun din sa kabila. And after that, pag masikip pa rin, I pricked it with, pwede ring screwdriver, pwede. Para lang lumuwag yung brake pads against dun sa brake disc. So after pricking it, yan, lumuwag na siya. Pwede na siyang hatakin palabas. When I bought this brake pads online via Shopee, pwede kong isama na lang yung link below dun sa description nitong video. Brand niya is Akebono. So isang set na siya para sa left and right front wheels. Nilusan ko rin yung clip ng brake hose using a 12mm socket. So ngayon, iangat ko na siya. I used my pry bar to lift yung mga clips dito sa brake pad na exposed outside. Ganyan. Siguro maraming ways para tanggalin yan, pero ganyan ang pagkakagawa ko. Next naman to remove is yung brake pads behind the brake disc. So mukha naman tama yung sukat. So I'm just comparing yung mga contours niya on both sides. Before I lift yung the other brake pad. So ganyan lang, i-lift mo lang siya pataas, then there you go, tanggal siya agad. Ganun lang siya kadali matanggal. And upon checking fit or match naman siya. Actually, hindi pa masyadong manipis talaga yung brake pads ko, but I'd rather have it changed to be sure. By the way, meron nga pala siyang metal strip dun sa isang side. So, make sure na yung strip na yon is intact. So, eksakto siya dun sa groove ng side ng brake pad. Ito yung pakita ko sa inyo kung ano yung tsura niya. So yan siya. Make sure lang na nakalapat siya na maigi, kasi it helps slide the brake pads every time you press the brakes. Yan yung purpose niya, para mag-slide siya easily.
Pag hindi siya nakalapat, may tendency na mag-jam and magkakaproblema tayo sa preno. So yun lang, slide mo siya pababa and there you go. Make sure na nakasnag siya perfectly, hindi siya masikip, hindi siya maluwag, tamang-tama lang. After that, yung isa naman, the other half of the brake pad set using a pry bar. So inangat ko lang again yung clips para mag-slide siya. There you go. And perfect. If you noticed, medyo masikip yung opening kung where yung brake disc will slide in. So ang ginawa ko, I used a wrench to push the caliper and magkaroon ng space in between the brake pads para pumasok yung brake discs. Now I'm done. Pabalik ko na ulit yung mga screws. Screws ng clip ng brake hose na tinanggal ko kanina, plus yung dalawang screw ng brake caliper. There you go. So again, before ending final inspection, making sure na lahat intact as is, walang mga na iwan, unscrewed. And that's it. Thank you for watching. I hope you subscribe to my channel. See you soon.